Feel the cool sea breeze of Pangasinan. Relax, enjoy, and have fun at Amansinaya Beach Resort, your great escape as we go through this pandemic. Experience the sun, sand, sea in Pangasinan. We offer our guests a coastal village vibe with beachfront cottages and other complimentary activities. Come and visit Amansinaya Beach Resort, located in Nibalu West, Nibalu Vidal, San Fabian, Pangasinan. For any inquiries or reservations, message us on our Facebook account, Amansinaya Beach Resort, or you can call or text 0917-508-0090 or 0917-508-0162. Amansinaya Beach Resort. Heto na ang panahon ng taong bayan. Mga taong lumipas na di ko na mabilang sa aking kamay. Sa wakas ay matutuldukan at mawawakasan. Bangungot sa Pilipinas, sisikat din ang haring araw. Paulit-ulit magbulag-bulagan, lagi na lang nagbibingi-bingihan. Parang wala na lang patutunguhan. Kami naman sana ang pakinggan. Isko ang boses ko, pinagkait na bagay sa ating mga Pilipino. Isko't nais ko, mabilis pa ang aksyon at kilos sa alas 4. Ikaw at ako, sama-sama tayong lahat sa pagbabago. Isko, boses ko, tayo ang boses ng Pilipino. 100 milyong katao, halika't sama-sama tayo sa biyahe tungong pagbabago. Si Isko ang boses ko. Korupsyon, paghihiram, madumi politika, kapatid, panahon na ikaw ay gumising na. Hindi na kasinungaling, nililang ka lang nila. Sa kanya umasa ka, sumandal ka sa kanya. Pilipinas, ito na ang ating pagkakataon. Sabay-sabay tayo na aahon. Ako, tayo naman, Pilipinas, bayan, tao naman. Isko ang boses ko, Isko ang boses ko, ang boses ko. pinagkait na bagay sa ating mga Pilipino. Isko't nais ko, ang nais ko. mabilis pa ang aksyon at kilos sa alas 4. Ikaw at ako, sama-sama tayong lahat sa pagbabago. Isko, boses ko, tayo ang boses ng Pilipino. Ang bigas ay pangunahing sa ating Pilipino, kaya dapat kayang bilhin ng maski sino. Subalit dahil sa importasyon, hindi na halos mabenta ang palay ni Pedro. Ang ating mga pobreng magsasaka, bilad sa init at babad pa sa ulan. Masakit man sa kalooban nila, presyo ng ani mababa pa sa puhunan. Saan na tayo papunta? Hirap ng buhay, damang-dama na. Marami nang walang laman ang bulsa. Kumakalam mga sikmura, solusyon malayo pa ba? Sa Abono Party List, kapakanan ng bayan ang panalo. Sa
siyempre, gaya ng dati, dito po, ay marami tayong malalaman mga kaalaman na maaaring hindi pa nyo nalaman sa nakaraan. Pero ngayon, mapapansin nyo at matututunan niyo upang sa ganun, somehow, maging katulong sa inyong pamumuhay. Okay. At ito po ay dulot sa atin ng sinag o ang samahang industriya at agrikultura at kinukumusta natin si Engineer Rosendo Sendong Oso. Ang inyong mga lingkod ngayon, Action Ri Fernandez Hortaleza alias Mr. Ri. At ako pa rin po si Action Jesse Perez. Siyempre, si Action Conrad Alvarez ng Mangaldan, single pa rin hanggang ngayon, ang ating kasama sa Master Control. Ano ba? Ba't kasi single pa ito eh? Ano? Ay, nako. Master Control. Iba naman, mabira ka. Ayun, iba naman. Aba eh, sa Kayo bagay, talaga. mas magandang tunog nun. Ano, Sabagay. Saka Na- magandang Kasi mapakinggan. pag nai-involve yung muscle eh. nag-operate siya, kinakailangan yung matigas yung kanyang muscle. Ganon. Gina-justify mo pa. Okay. Okay, pero ang gusto po namin sabihin ngayon ay kasama natin muli ang nakasama na natin noon na hinangaan ng maraming listeners natin sapagkat, he answers very well, sabi nila. Ang tinutukoy po natin, si Cap Richie Abalos. Idol ko si Ka. Yeah, good morning, Action, Sir Kuya Action Ray, and Action Jesse. Magandang umaga po sa lahat ng ating tagapakinig. Ngayong umaga, sa Pangasinan, Bilis Kilos. Yan. Good morning po sa inyo lahat. Okay. Kasi Yung bilis isa po nga, yung Pangasinan, ha? bilis kilos. Hindi bagal kilos yan. Ano? Yeah. By the way, batiin ko muna Oh, yung pinsan ni Caprices, Ha? Marking de la Cruz. Yes, so. ng Santa Barbara. Yes. Kasi nakikinig ngayon, ha? At saka si Judge, mm, yung asawa niya, ha? Yes. I see. Tinatanong ako at tinatanong ka kung kilala tayo. Ayun. Siyempre, ha? Kilala ako ng asawa niya tsaka nung pinsan nilang si Catrice. Yes. Ayun. Kasi ang aking ama ay tubong, ang kanya pong nanay ay taga Santa Barbara. Yan, Ah. mga Cruz. Opo. Nanay ni Berex. Opo, Okay. correct. Oo. Santa Barbara. Tubong Santa Barbara po. Pero mother mo, Mangaldan. ganun. Mangaldan po. Okay. Sa barangay Nabalwan. Ni, Ayan, tingnan mo. Oh, bakit ni? may bahay ko kasing barkadero eh. Yan ang sinasabi ko eh. Wala, parehas kayong may bahay nun. Yun, no? Sa ating master natin, no? Sa ating pong... Sa Sarsaba compound ako. sa Saba Compound. Nanggaling po ako dyan nung Christmas. I see. Christmas. Wala kayo doon. Wala. Pa-Christmas party po sila doon at nandun ako. Ayun, Ayun, yung mga bata nang nag-uukupa nun kasi Yeah. dito na kasi ako sa Dagupan. Maliit pong mundo dahil po yung kanilang presidente doon, kamag-anak po ng misis ko. I see. Originally from Nibaliw, Narvarte, San Fabian. Ayun, ni Baliw. Imagine nagulat ako, nilapitan ako, walang iba ka sa akin dahil kamag-anak ko si misis na, bakit po? Nibaliw, Narvarte rin ako original. Dito lang ako na tumira dahil dito ako. Okay. Imagine yung mga narag. Good morning po sa mga narag po. Yan. At yung mga nasa Sarsaba Tama yun. compound, binabati rin namin kayo, si Margie, si Ann, si Gigi, at saka si Ramil. Yan. At saka yung mga bata, siyempre. At sa Santa Barbara, nagpapabati rin mga kamag-anak ko rin sa Barangay Malanay, yung mga Ramos at Hortaleza dyan sa Barangay Malanay, Santa Action Barbara. Jesse, Yeah. hindi ba niya napapansin si Action Ray? Ang dami niya kamag-anak sa lahat ng bayan. Ayun ako. Ayun nga eh. Hindi ko alam kung Kamag- anong dahilan nung pagka marami siyang kamag-anak. Kung siya ba ay, kung ang dahilan niyan yung tatay niya o siya mismo nagkalat ng... Ay, naku po. Kamag-anak talaga marami. Pero, Okay. pero asawa wala. Ayun! Play safe Pero admittedly, I would admit, police po ang tatay ko eh. I have sisters and brothers on the outside. Yung So- taga dyan sa Perez noon. Oo. Yan, So, ganun po ba yon Action Ray, na pagka saan na destino ang pulis may naiiwang Ewan ko ba? plug? Pulis matulis eh. Pulis matulis. Yun ang sabi nila. Kaya meron ako sa Bugalyon, meron ako sa Santa Barbara, meron ako sa Alaminos, Binalonan, Santa Maria. Biro mo yan. So, puro Pangasinan po lahat yan? Pangasinan naman.
kagaya ko ang father ko ng type niya ay Pangasinense. Oo. Kasi nga, ang mga Pangasinense, mga... Ay, Daming ano, sinabi mo pa. nagtitix. Ayan po. Lahat ng mga nagtitix dyan at saka nanonood. Magandang umaga po sa inyo lahat. Yes. Oh. Yan. Ingat po tayo pa rin dahil marami pa rin ng sakit. Meron pa rin tayong nadaanan. Kahit mababa na po sa Maynila, Mm. bumababa po pero tumataas po sa ibang probinsya. That is Oo. expected nga. Oo. Dahil Umaakyat sa ibang probinsya. Saka, pero magandang balita yung ayon sa Okta, yung Omicron, baka hanggang March o April na lang. yeah. Mm. Kaya lang, may bagong variant na naman. Ang ano po kasi, yun yung galing UK ba yan? Yung Yeah, sinasabi United niya? Kingdom. Oh. Deltron ba? Deltron ba yung pinagsama yung Omicron tsaka Oh. Delta ata eh. Delta at saka Omicron. Kaya sabi nga natin, paalala natin, ito medyo... Pero mas matindi yung Ano yun? yung bal. Bal? Bal virus. Ano yun? Ano yun? Yung ban. Alam ko na yung Bills. sinasabi. Beltron. Kuryente. Bilsa. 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 Oo. Bil sa kuryente. Kuryente. Bil sa Ah, tubig. oo. Matindi talaga. Matindi yun. Monthly yun ha. Oo, papatay talaga yun. At saka nanlalamig ang katawan mo pagka dumarating na yung mga bills. Oo. Ay, nako. Pinapawisan ka ng mga malamig. Ah. Kasi hindi mo alam Kaya, paano. kaya kung gusto niyo ng maganda-gandang bill, makinig sa Pangasinan Bill Liz Kilos. Yan! Correct! Okay. Richie, anong bago sa Mangaldan ngayon? Wala namang bago. Ang bago lang. Ang ibig ko lang sabihin na walang bago dahil ang aming mayor doon, tuloy-tuloy naman na nagtatrabaho. Kung ano ang naumpisahan, tuloy-tuloy naman po ang pagbabantay sa ating kaban ng bayan na para po magamit po ng tama. Sabi nga nila marami sa mga ibang bayan na ang naghahanap po sana bantayan ang kaban at magamit sa mga dapat paggamitan. Kumbaga sa infrastruktura, social services, health services, sa mga senior citizen ay mai-full blast talaga, hindi walang maitapon. 'Di ba? Lahat naman 'yan ang hinahangad ng mga kababayan natin sa iba't ibang bayan. Dapat Pero lang. po masasabi ko po doon sa aming bayan dahil dito po sa ating aming mayor na napakasipag at napakatalagang stricto, sabi nila. Stricto in a sense dahil po binabantayan talaga ang kaban Oo. ng bayan Oo. at nagagamit sa dapat paggamitan. Challenge ko po sila diyan. Tingnan nilang mabuti ang ating financial ano tawag dito, yung kanyang financial status. Makikita na nagagamit po ng tama ang ating pong Right. pondo ng Oo. bayan ng Mangaldan. Nami-misinterpret siya ng ibang mga taga-Mangaldan. Sinabi, snub yung mayor namin. Hindi naman po. Kundi, at saka, maano kung snub, kung ginagawa naman niyang kanyang tungkulin. Yun ano? Kasi yung ngiti ng ngiti, bati ng bati, pero Sa likod nyo pala, pagtalikod nyo pala. ay, nako po. Ganyan lang po, ano? Inihalal siya, ginagampanan niya ang dahilan ng kanyang pagkakahalal. Yan ang dapat sa isang opisyal, ano? Ito magpipirari na. Oo nga Ngayon na yung Pindang Festival dyan. Ano po, March po. Ay, March. Po. Sinasabay po sa piyesta ng Mangaldan yun. Ay, yun. March 4. Kung maalala nyo nung last na nandito ako, Ah. ako po ang unang first Pindang Festival chairman. Mm. Noong 2012 po tinayo, pero sinelebrate pa ng 2013. 2013. Kaya Pero lang, natinggayan ang celebration. ngayon, kasi dahil sa pandemic, hindi po natuloy. This time, wala pa rin ulit. Depende naman kasi sa ating sinasabi ng ating gobyerno kung pwede na, kasi kung titignan natin, meron po tayo mga cases sa Mangaldan na nagkakasakit po. Awa ng Diyos lang po hindi po na ang sabi based on research, naririnig ko po rin sa radyo na mababa po ang rate ng nauospital dito sa mga Oh, yes. dahil po marami na po kasing bakunado. Yeah, So, vaccinated na. ang bakuna po talaga ay nakakatulong sa atin. Tama. Kahit ano pong gawin nyo sa dyan, kahit sabihin nila, bakunado pero nakakasakit pa rin. Correct, yes. But, the severity, kumbaga yung hindi ka naaabot sa
Oo. magiging severe o yung grabing sakit. Compared to hindi ka Compared sa hindi ka nabakunahan. bakuna. Huwag ka nang makipagsapara na kung parehas lang din pala, wag na. Hindi Kasi you have still a percentage na protektahan ka. Right. Oo, di ba? Saka, pabakuna masakit pa yung kagat ng langgam kung tutuusin Mm. Oh. Nagpabakuna ako, hindi ko naramdaman na tinusok na pala O, biro mo yan. Tapos Tapos yung mga rate ng mortality ay konti, konti. Mhm. Pero may mga namamatay din, kaya lang mga hindi nabakunahan. Ganito po o kaya sa ibang dahilan. Kasi sabi nga nila, meron kang comorbidities, meron kang sakit sa puso, may sakit ka, may diabetic ka, ano ka. Matanda na rin. Yan, yung mga yan. Kaya nga po, ang ibig lang sabihin dito, kailangan, ano ba ang mga dapat, sabi nga nila, may narinig po akong eksperto, hindi lang po kailangan ang bakuna. Tama po. Kailangan din po tayo mismo ay kumain ng tama. Oo. No? Kasama Ilagay yun. din, ano natin yung sarili natin na wag natin aabusuhin. Yan. Kasi kahit sabihin na tayo Pilipino, nakaramdam lang tayo ng ginhawa. Sige dyan, Oo. kain dyan, inom dyan, puyat dyan. May pambili naman ako Siyempre naman siyempre kung aabusuhin mo, talaga naman, ano rin yan, aanihin mo rin yan. Sabi nga nila, kung ano itinanim mo, siya rin ang aanihin mo. That's right. So, diba? Asikasuhin mo yung katawan mo, di, kahit pa paano, malaki ang probability na mas hindi ka magkakasakit. Lahat ng bagay, pagka sobra, masama. Correct. Tama. Kaya lang, yung masarap. Isa yun lang ang- yata kay yung masarap. Narinig na yung, Yung kung ano masarap. yung masarap yun ang masama. Kaso 5 taon nang Masarap, ako 5 taon nang walang sarap Nakakadiabetes na yung masarap. Oh my Lord. Alam niyo po, Asukal, alam niyo po Kaya- itong experience natin sa pandemic, ang dami ko pong natutunan bilang tayo po. Oo. Sir Jesse, kayo po parehas ko pong barangay official. Yes. Ang una pong talaga po namang pinagtrabaho naman dyan talaga, tayo pong mga barangay official. Tayo po ang unang frontliner sa barangay. Sa barangay. Opo. Pero po sa ospital, iba rin po yun. Yung mga ating mga, saludo po tayo sa doktor, sa mga nurses, sa ospital. Dahil yung unang sabak po ng COVID, wala naman pong may alam kung paano po i-approach to nung una Yeah, oo. Wala naman po. Bigla na lang dumating Hindi po alam. Nagkakandara pa yung mga tao kung anong gagawin talaga. Correct, walang nakaalam Nasabing may nahahawa ng COVID. Hindi Akala mo, alam kung anong gagawin. Kala mo dire-diretsong Mamamatay mamamatay ka Lalo na yung nakikita mo sa social media, lalo na sa unang tinamaan sa UK, New York, na ang pinakikita nila hindi makahinga Yes, oo. Para talagang nakakatakot. Nung dumating sa Pilipinas, di ba meron pa yung tinatawag na lockdown sa lugar na ito, sa ganito, Yes, bawal oo. mong galawin ng barangay, na wag lang palabasin. So, awa ng Diyos, ito pong panahon na ito, marami tayong natutunan dahil dyan. Yes, oo. Dahil dyan. No? At least ngayon ay hindi na tayo gaanong kakapakapa. Kasi ngayon po, meron na pong mga gamot Mm. Remdesivir, Oo. meron Yun. 3 po yan na gamot na Ang dami na. pwede na pong gamitin sa mga severe cases. Oo. Na Pero 90% gagaling. Oo. Kaya, yung beer na kinikila ay yung alam kong beer. Yun ang hindi pwede. ay, iba yun. Masarap yun. Wag natin banggitin yung produkto, baka may walang bayad Tama. Okay. Oo. At ang masaklap dito, Richie, Jesse, yung itong bago nga, may tinatawag na stealth Omicron subvariant yan. Itong Omicron. Wala pa naman sa Pilipinas, pero ito'y meron na sa bansang United Kingdom, Denmark, Sweden, France, Canada, Australia at India. Kaya sana naman hindi na makarating ito dito, no? Stealth Omicron ang tawag. Stealth. Oo. Ang ibig sabihin ng stealth ay yung nagtatago, yung palihim, hindi palihim. makita, palihim. Oo. Pero Kaya,
maraming mga palihim talaga, no? Yun daw, medyo maganda yung mga nagtatago, tinatago. Ikaw talaga, wala. Kaya itong virus na to, siguro nagtatago. Alam niyo po, para sa kaalaman ng lahat, baka siyempre, baka akala po nila ito pong itong nangyayari sa atin, magiging parte na po ng buhay natin si COVID. Ang idasal nyo lang po na sa atin, na sana lahat po tayo mabakunahan na lahat. Oo. At sana po yung gamot na para sa COVID, maperpekto na po para magiging kasama na nating na sakit talaga na Oo. nandito Yes, na. parang- Kasi wala na po tayong magagawa. Nandyan na ito. Yung Oh, gamot kaya lang, may isa pangontra na dapat. Parang Oo. gamot sa ulo na Yeah, yung mga may invento na po. Mm. Yes, na hindi na tayo mangangamba na kung sakali tayo magkasakit, pwede na nating inumin sa bahay lang at Yun. hindi na tayo kailangan magpa-ospital. Ready na agad. Yes. Kaya Mabibili po, na. pag nagpanukala po tayo ngayon, kung mapagbibigyan tayo bilang 4th District na board member dito sa probinsya ng Pangasinan, gusto ko pong i-ano sa probinsya na hindi natin alam kung kailan ulit magkakaroon ng pandemic. Oo. Dapat po magkaroon po ng hiwalay na pasilidad para sa ganitong pangyayari. Bakit po? Kasi yung mga ospital natin, alam naman natin yan, ha? Yeah. Action Jesse, Mm. na nung panahon na maraming may sakit, sinasara po yung ospital para COVID lang. Oo. Paano po yung ibang may sakit? Correct. Yun nga, oo. Hindi po sila matugunan. Puro COVID na lang. Siyempre, sana po, pag tayo pagbibigyan, ipupush natin sa probinsya ng Pangasinan na dapat po meron pong hiwalay na facility. 1,000 beds kung maaari. Kasi hindi natin alam kung kailan ulit magkakaroon ito. Nagkaroon na nga tayo ng ganitong pandemic. Baka hindi natin masasabi. Baka meron ulit. Hindi natin Yes. alam. Tama yan. Alam naman natin sa Region 1, sa San Carlos, kahit wala pa hong COVID noon, kung naalala nyo, ang mga pasyente nasa corridor Oo. Yeah, totoo yan. Talagang kulang na kulang sa Kulang na yan Yung bed Lumagdag capacity. pa si COVID. Mm. So dapat po sana magkakaroon tayo ng isang tinatawag na infectious disease facility para doon lang, para hindi po maantala yung pagpapagamot sa mga Sa ibang klase may ng sakit. Mm. Oo, kasi naging problema po yung walang mapuntahan kahit gusto mo magpa-ospital. Totoo yan. May pera ka, mayaman ka, hindi ka makapagpa-ospital dahil walang espasyo. Naranasan ko yan noon, ha? Ako, Oo. nagka-COVID ako ng last June. Mm. Talagang maski abutin mo na yung presyo ng Mm. hospital. Mm. Wala namang paglalagyan sa'yo. Yeah. Kaya nga po, gusto ko pong Dahil, panukala, oo. tayo po ay mapagbigyan at itulak ang ating probinsya na magkaroon ng isang facility lang para dyan sa ating mga pandemic na may dahil. Yan. Hindi mo na masasabi. Later on, pwede mo na rin gamitin yan siguro sa dengue kasi may dengue pa rin. Para po madagdagan po ang ano. Siguro yan po ang ating pagtugunan. At saka, sana po ngayon, at hindi pa ho titigil, alam naman natin, nandiyan pa ho si COVID, sana meron na rin pong gamot na libre para sa COVID. Yung mga Tama, remdesivir, dahil- ibigay na po ng libre na ano sa mahirap. Kasi pinagnenegosyoan pa ng black market yan kung naririnig nyo. Tama yan, tama yan. Oh, di po ba? Oh, kaya sana, yan na po i-push natin. Itong 2022, i-push natin na mayroong sariling gamot ang bawat LGU para sa mga tao na libre para sa COVID. Yung lalo na yung nagsisibir. Mm. Oo, para iyaamo. Kasi minsan, yun ang problema. Yeah. Oo. Oo. Yun po Mabuti malaking naman problema. At mayroong itong medical center na tinatagang Abono sa Eastern Pangasinan. Oo. Diyan po sa may yung- bayan ng Rosales. Diyan po sa halos diyan na po sa may At least, bandang Tarlac. Yung ma-accommodate dyan, hindi na makakadagdag sa mga ibang hospital dito sa lungsod ng Dagupan. Okay. Sa Merit Valley. Kasi tatakbo sila lagi dito sa probinsya, ay sa Oo, Dagupan totoo yan, Oo. oo. Totoo Kaya yan. yun po ang ibig kong sabihin. Kasi imagine, wala pang COVID, nasa corridor ng mga pasyente. Alam niyo yan, nasa corridor na ng Region 1, ng San Carlos, punong-puno, lalo na panahon ng ano pong may sakit, yan trangkaso, marami pong yung tinatawag na marami nakakasakit na yung dengue. Wala pong COVID yun, puno na Oo, totoo yan. paano There ito? was a time na wala nga yung maski doon sa mga mahal na hospital.
I-schedule ka para Yeah, Oo. yeah. Tama po. I-schedule ka pa, waiting ka pa. Correct. Tatawagan ka. Kailangan niya na po ang gawin natin. Ang kasama ng palagay ko ang abono party list. Hindi po babagal-bagal. Nakauna na nga silang gumawa ng additional capacity para sa mga pasyente na nagtayo sila ng regional 1,000 office. ba yun? 1,000? Opo, hindi po malayo na madagdagan yan. Siyempre yan po, umpisa lang po yan. Magandang idea po yung kay Richie at tulungan natin siyang manalo no, para ma-realize yung ganyang klaseng advocacy. Kinakailangan talaga no, para ready ng Pilipinas kung meron ng ibang dumating na pandemic, Correct. hindi kukulangin sa mga hospital, mga bed capacity nag-increase at handang-handang salubungin ng gobyerno ang anumang pandemic na darating. Mga kaibigan, babalik po kami mamaya. Pero pagkaraan muna ng ilang paalala. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Feel the cool sea breeze of Pangasinan. Relax, enjoy, and have fun at Amansinaya Beach Resort, your great escape as we go through this pandemic. Experience the sun, sand, sea in Pangasinan. We offer our guests a coastal village vibe with beachfront cottages and other complimentary activities. Come and visit Amansinaya Beach Resort, located in Nibalu West, Nibalu Vidal, San Fabian, Pangasinan. For any inquiries or reservations, message us on our Facebook account, Amansinaya Beach Resort, or you can call or text 0917-508-0090 or 0917-508-0162. Amansinaya Beach Resort. Heto na ang panahon ng taong bayan. Mga taong lumipas na di ko na mabilang sa aking kamay. Sa wakas ay matutunan
Ang bigas ay pangunahing sa ating Pilipino, kaya dapat kayang bilhin ng maski sino. Subalit dahil sa importasyon, hindi na halos mabenta ang palay ni Pedro. Ang ating mga pobre magsasaka, bilad sa init at babad pa sa ulan. Masakit man sa kalooban nila, presyo ng ani mababa pa sa puhunan. Saan na tayo papunta? Hirap ng buhay, damang-dama na. Marami nang walang laman ang bulsa. Kumakalam mga sikmura, solusyon malayo pa ba? Sa Abono Party List, kapakanan ng bayan ang panalo. Sa Abono Party List, paglilingkod sa mamamayan ay totoo. Sa Abono Party List, ipaglalaban ang tamang presyo ng inaling produkto. Sa Abono Party List, ipaglalaban ang tamang presyo ng mga alagang produkto. Kailangan natin ang abono. Party List para sa magsasakang Pilipino. Kailangan natin ang abono. Party List para sa mamamayang Pilipino. Feel the cool sea breeze of Pangasinan. Relax, enjoy, and have fun at Amansinaya Beach Resort, your great escape as we go through this pandemic. Experience the sun, sand, sea in Pangasinan. We offer our guests a coastal village vibe with beachfront cottages and other complimentary activities. Come and visit Amansinaya Beach Resort, located in Nibalu West, Nibalu Vidal, San Fabian, Pangasinan. For any inquiries or reservations, message us on our Facebook account, Amansinaya Beach Resort, or you can call or text 0917-508-0090 or 0917-508-0162. Amansinaya Beach Resort. Heto na ang panahon ng taong bayan. Mga
Likas ay pangunahing sa ating Pilipino, kaya dapat kayang bilhin ng maski sino. Subalit dahil sa importasyon, hindi na halos mabenta ang palay ni Pedro. Ang ating mga pobreng magsasaka, bilad sa init at babad pa sa ulan. Masakit man sa kalooban nila, presyo ng ani mababa pa sa puhunan. Saan na tayo? Kilos! PBK, mga kaibigan. PBK. Ha? PBK, Perez Batikan sa kababaihan. Ay, Delikado. yan ang bagong wikang halanda. Ay, nako. Okay. Action, Ray Fernandez Hortaleza alias Mr. Ray. At ako pa rin po ang inyong production, Jesse Perez. At si Action Colonel Alvarez pa rin sa ating Master Control. At kasama pa rin natin ang anak ni Berex, ano? Si Richie Abalos ng Bayan po ng Mangaldan na kumakandidato po bilang sangguniang panlalawigan member ng Pangasinan para sa Port District. Yan, ano? At pero yung sangguniang panlalawigan member ng Port District hindi niyo sakop ang Dagupan City, ano? Hindi po, congressional po lang sila. Opo. Ayun. Sa gubernatorial, hindi po sila kasali. So, bali ang apat na bayan is San Fabian, Mangaldan, Mangaldan, San Jacinto, Jacinto, at Manawag. Manawag. Yan. Tama po. Apat. Sa bagay, populated masyado naman ang mga yan, eh. No? Yeah. Eh, by the way, sabi mo yung Mangaldan. By the way, binabati natin nga pala itong ating pinsan at bayaw na si Bonifacio at Aurora Ragos. Ano po sila nila ngayon? 29 Ayun. anniversary. Sa barangay Anoli dyan. Oh, Ate Au, good morning. Anolid. Oh. Yun. Good morning, baka naman merong bilaong pansit. Ay, sorry. Nadulas ako. Why not? Why not? Sorry. Why not? Maganda yun. Ito talagang 11:30 ay 12:30 pa tayo dito. Hindi naman malayo na makarating dito ang lumpia. Ay, lumpia, ano ba 'yan? At saka pansit, di ba? Ang ganda ng mga pagkakamali mo. Nadudulas ako Lumpia. sa mga ano. Oh, di ba? Okay. At happy anniversary kay Au, ano? Yeah. At syempre, ganoon din, kinukumusta ko po ang kaibigan ko dyan si Attorney Joseph Serra. Yeah, good morning, attorney. Kumusta na? Counselor. Pati yung kapatid niya, hindi ko na nakita, si Ana Marie. Ay, nandyan din po, nandyan. Nagtuturo pa rin? Opo. I Alam ko po, see. sa Central po, alam ko sa Central School. Okay. Opo. Mga yan, Tapos ang kinukumusta kapatid niyang natin. isa pare, may pare po silang kapatid. Hindi ko kilala yun. Ay, hindi May po kilala yan. ako dyan na binati ako nung last Saturday. Si Nana Rebing Limon. Rebecca Limon. Rebecca Limon. Nagkakami yan, di ba? Oo. Sabi ko, ba't di pa kayo tumitigil? Sabi niya, mas magkakasakit ako pag tumigil ako. Ganun po talaga eh. Nakagawain na po nilang magtrabaho. Pero ang dami natin kinukumusta ng taga Maldan eh. Kumusta ang father mo? Ayos Yeah. naman. Si How ano is po Berex? siya po ay sabi nga niya, wag mo akong bibigyan ng stress. Gusto ko stress-free. Kasi hindi na sila bata. Sabi nga niya, gusto ko mag-ano na lang, mag-enjoy. Yes. Di ba? Ako sa bagay. Kasi marami na ring nararamdaman. Kaya Totoo yun. kaya dapat yung stress tanggalin ko na kasi itong sakit ko binabantayan ko. Di ba? Ganun lang naman yun eh. Ako sa bagay. Tapos lalagyan mo pa ako ng mga iba-ibang stress. Ayoko yan. Yun nga, sabi nga nung mga iba dyan, na medyo senior na rin. Kung kailan ako tumigil ng mag-inom at magbisyo, doon ako nakakaramdam ng mga kung ano-anong klaseng sakit. Correct. Kung kailan tumigil, ha? Kung mag-inom ulit ako, wala po yun. Hindi po pwede yun dahil kung ngayon ay nakakaramdam kayo ng mga ganyan karaming mga klaseng sakit. Dahil lang nga doon sa mga bisyo nyo noon na ano bang tawag dito, may laman. Sinobrahan lang te. Nasubrahan nyo noon. Kaya ngayon, aanihin nyo. Yeah. Ayun, Kung ano ang inyong tinanim, yun ang inyong aanihin. Ayun. Kaya nga Tama yan. abono tayo eh. Tama. Anyway, nabalitaan niyo po yung isa pong issue na nilabanan po ni ating Engineer Rosendoso,
yung pag-i-import ng mga galunggong. Ay, Yes, talagang oo. he spoke against it. Oo, kasi Hindi mali raw po kailangan. ang aksyon ng suggestion niya sa Department of Agriculture Mm-mm. na sana pong inuna yung mga nasalantang mangingisda na nawalan po ng mga fishing boats. Oo. Sana, para po, total, sabi nga ni Senator Amy Marcos daw, sapat pa naman po yung ating isda para sa hanggang Marso. Yun Kung nga ang eh. inuna po sana, ang pagpapagbigay ng suporta doon sa mangingisdang nasalanta Oo. para po makalaot ulit sila. Yun. Eh di, Yun eh, okay yun ang- lang. Kaya lang inuna po yung import eh. Yun ang proper solution. Oo, Biga. Kaya yan po eh. Yan po ang papel ng abono party list sa Mm. ating kababayan, ano? Hindi po yung ibang pangbalita na sinisiraan po tayo dahil mataas daw ang abono, kasalanan natin. Ay, Hindi nako. po yun totoo. Ang tayo po, sinasabi na natin noon pa, Action Ray tsaka Action JC na tayo po matagal na pong ginagawa ng ating pong abono party list to the leadership of our chairman, Engineer Rosendo. So, nabantayan yung mga ganitong klaseng desisyon na mukhang may napapaboran sa kanila. Dahil nga, uunahin mo yung pag-i-import, hindi mo ginastos sa pamimigay ng bagong mga kagamitan para po makabalik sila sa kanilang pangkabuhayan na pangingisda. Sabi nga ni Engineer So sa halip na protektahan at tulungan ang mga fishermen na makarecover sa bagyong yun, narito ang isang government agency, Department of Agriculture, na pumapanig sa mga importer at mga malalaking trader. Nagtataka si Sendong eh. Yan nga. Kasi nga, pag may importation, Mm. meron ding smuggling niya. Medyo kakibat na yan eh. Para kailulusot yung Oh. gusto. Gusto ng DA kasi 60,000 metric tons ng isda, yung galunggong lalo na, ang i-import. Mali ka naman yun, ano? Samantalang, ayon kay Jaime Marcos, sabi nga ni Richie, ano, sapat pa naman ang supply ng isda dito sa Pilipinas hanggang Marso. Enero pa lang ngayon. Kaya ang fishing season magwawakas yan. Pero sapat ang supply. Ano kaya walang worry sa supply ng isda, kaya nagtataka kung bakit kailangang mag-import. Saan ba kinuha ng data niya? Yung tungkol sa kailangan mag-import. Ako po. Hindi na natin yan, hindi na yan tinatanong, Action Ray. Data. The answer is there. It's already, kitang-kita na. Obvious. Obvious. Officials natin, ayaw na ayaw yung panukalang yun, ayaw na ayaw doon sa planong yun. Dahil bakit? Nung bagyo ba yung mga isda ba sumama sa alon o nandyan lang naman daw. Nandyan lang. Nandyan lang. Yun. At ang masaklap pa, mali natin, baka yung isdang ipapa-import, galing sa mga waters ng Pilipinas din. Biro mo yun. Kung binigyan ng bangka yung mga fisher folk. Para makabalik sila o kagad. Yun. Marami pang mga klaseng sakit na makukuha dyan sa mga isdang mga ganyan. Dahil Mga imported. alam natin na puruson yan puruson yan. Pagdating dito sa atin, puruson. Iba na yung Ay, nako. lasa nito, iba na ang pan. Kaya nga tingnan niyo ang trabaho ng abono. Katulad po ng nangyari sa yung ito pong binabantayan lagi ni Engineer Rosendo na mga smuggler. Ganyan din po. Tsaka yung binantayan po tungkol dito sa mga binhi na kinalampag nila na binabayaran na po ngayon, di ba? Meron po yung pati mga abono na binabayaran po ng DA na ang tagal pong ibigay yung voucher ba yun? Naririnig nyo yung voucher? Kung hindi po kinalampag hindi pa babayaran. Yan. Kaya yan po ang kagandahan na meron po kayong abono party list dahil yan yung tinatawag na indirectly na nagtatrabaho. What indirectly? Kasi yung sinasabing directly, nakakatanggap sila sa abono ng mga bagay-bagay, gamit, kung ano man. Ito po indirectly na nagsiservisyo sa inyo, na nakikinabang ang mga farmers, fishermen, at mga iba't iba pong mga nasa agrikultura. Isa pa, ang abono, parang watchdog na rin eh. Kaya nga po. Binabantayan yung mga kinikilos ng lalo ng Department of Agriculture, Bureau of Customs. Ay nako po. Nagkakasalungatan ng mga records kasi.
Ito nga, nagkakaroon nga ng subsidy, fertilizer subsidy, ang gobyerno natin dyan sa mga pataba. Pero ano naman ang nangyayari ngayon? Sabi nila, gusto nila ang mabigyan ay yung mga kasama niya. Kaya sana, ito ang tinitingnan din ng abono ngayon, yung dapat wala yung palakasan. Kung sino yung malakas, sila ang nagkakaroon ng subsidy sa fertilizer. Yan din ang usapan kahapon ng mga magsasaka ng Santa Barbara nung nagkaroon ng dialogo yung mga barangay officials at mga farmers na miyembro ng iba't ibang mga organisasyon ng mga farmers, cooperative o kaya asosasyon. Hindi raw sila nakaka-avail nitong fertilizer subsidy ng gobyerno. Paano ba yan, yung patakaran na yan? Another, dapat ang DAR o kaya Department of Agriculture, DAR yung sinasabi ko, yung pala yung yung secretary na ng DAR, secretary na ng Department of Agriculture ang nasasabi ko na tuloy, dahil hindi nga daw nila maintindihan itong ginagawa ng DA sa mga magsasaka ngayon. Kaya nga maipsan lang ng konti sana ang mataas na presyo ng abono, kaya nga nagkakaroon ng subsidy, hindi naman napupunta sa tamang dapat magkaroon niya, mabigyan. Kaya ito, ihihiling natin sa abono na naman to, sigurado sila ang mamamagitan dito para at least mapakinabangan yung subsidy ng mga magsasaka sa abono. Basically, Richie, yung mga agriculture town, ano? Yes, opo, marami po tayo mga magsasaka dyan. Ang wala lang sa amin dyan is yung dagat. Kasi pero may mga... landlocked kasi, landlocked. Oo, landlocked kami. Nasa pagitan kami ng mga bayan, no? Saka, pero meron po tayo mga ilan-ilan na mga palaisdaan. Alam niyo po yan. Sa Maasin, meron po tayo sa Batang. Sa Maasin, Oo, sa Batang, Barangay Batang po, na yan po ay parang kapitbahay ng Dagupan yan. Maasin, Batang po, yan po yung from Lagpas ng Maasin. Bantayan, Talugtog, tapos Batang going to Bunuan. Bunuan Bukig. Okay ka. May mga palaisdaan po dyan. Nandyan po yung isa pong ating dating councilor at tumatakbong councilor na may palaisdaan dyan. Si Councilor Abeserbas, kung kilala nyo. Serbas. Opo, mga Serbas po. So, yan po, may mga ilan lang tayo mga fisher, mga ganyan na mga ng mga pukok, sabi nga nila sa Pangasinan. Pero marami po talaga, mga nagtatanim po sa atin. Palay, mais, pakwan, pechay, meron mga magandang mga produkto yan. Kami po dyan, yan po ang kanilang maganda. Tinatanim sa bayan ng Mangaldan. Okay. So, tatlo ang kumakandidato niya sa Mangaldan para mayor. Opo. Naku po. Paano naiiba si Marilyn? Makikita niyo sa trabaho niya na po na sinasabi nila na walang korupsyon. Wala talagang korupsyon. Yung sinabi po nung nagsabi niya na tatanggalin natin o nangangampanya siya na ayusin niya ang korupsyon sa bayan ng Mangaldan, na asikasuhin niya ang pera at magagamit sa tama at wala pong magiging problema sa mga COA report na tinatawag na lumalabas lahat po ng pera ay nagagamit sa dapat paggamitan at hindi po pang sarili. Wala kang pera. About disallowances, wala pa rin, ha? Wala po yan. Unlike noong anong nakaraang administrasyon na I understand 40 million yatang disallowances. Yan po ang naririnig ko dahil siyempre ang magbibigay naman yan ng yung report na yan, siyempre COA. Hindi naman yan hindi naman private yan. Yan ay kasama po sa ating ahensya ng gobyerno na nagbabantay kung tama po ang nagagamit ang pera. Kahit po tayo sa barangay, kinukuha po tayo, binabantayan po ang paggastos natin. Yes, totoo yan. At kung nagkakaroon ng disallowance sa isang administrasyon, ibig sabihin, hindi
maganda ang fiscal management. Ano? Oo, dahil nagkakaroon ng disallowance Ay, bakit nawawala yung mga papeles? Bakit ganyan? Dapat yan, ma-perfect yan Ay, ngayon po nilakad na po sa business permit pa lang, nasa computerization na po tayo ngayon. Aba, No, yun po ang kasi sabi nga nila, para po mas lalong less ang intervention ng tao. Pag naka-software program na po yan, hindi na po magagalaw yan. Kung ano po ang computation na nakalagay doon sa dapat na ilagay na computation na dapat bayaran, wala na pong magagawa. Yun na po ang kailangan bayaran natin. Hindi katulad po ng araw. Siguro, hindi ko sinasabi, pwede po kasing magalaw. Pagka manual kasi, alam mo na, pwede Yun. po... In the meantime, ito muna. Yung mga hindi doktor, nagiging doktor Oo. Ito muna ang ating galawin muna natin to para dito. Ganyan. doktor talaga. Opo, kaya dahil po dyan, yung qualification na lang yan na political will. Ang pwede ko pong sabing word para po sa ating Mayor Marilyn Lambino. Yan. Sila po ay may political will, hindi po political accommodation. Kasi pag ang political accommodation, kahit mali, Oo. sige, pagbibigyan. Pero ito pong political will nila, kahit po masagasaan ang kasama nila, kung mali po ang ginagawa, pasensya po tayo. Ayan, maganda yan. Maganda. Kahit, tama yun. Kahit kasamahan nila, kung mali ang ginagawa, Hindi po dapat. pwede. Kaya, Hindi dapat i-tolerate. Ano? hindi naman natin, alam naman natin yan. Marami pong political accommodation. Kahit alam natin na hindi na po magawa. Maganda dahil ayaw po natin makasakit ng kasama. Oo. Hindi po pinagbibigyan. Pero po sa kanila pong pamilya, lalo po kay Mayora, dahil siya pong nakupong mayor, dahil siya naman po nagdedesisyon sa lahat ng desisyon dyan sa bayan ng Mangaldan, ay naku po, political will. Kung ikaw po ay nagkamali, pasensya tayo, nagkamali ka. Hindi po yung tawag doon yung pababayaan na ikaw ay gagawa ng hindi maganda sa kanyang administrasyon. Wow. That is Marilyn. Ano? Marilyn de Guzman Lambino. Bueno mga kaibigan, natapos na naman po ang isang bahagi na ating palatuntunan. Meron pa tayong 30 minutes mamaya at babalik po kami makaraan muli ng ilang paalala. Manila Broadcasting Company. Feel the cool sea breeze of Pangasinan. Relax, enjoy, and have fun at Amansinaya Beach Resort, your great escape as we go through this pandemic. Experience the sun, sand, sea in Pangasinan. We offer our guests a coastal village vibe with beachfront cottages and other complimentary activities. Come and visit Amansinaya Beach Resort, located in Nibalu West, Nibalu Vidal, San Fabian, Pangasinan. For any inquiries or reservations, message us on our Facebook account, Amansinaya Beach Resort, or you can call or text 0917-508-0090 or 0917-508-0162. Amansinaya Beach Resort. Heto na ang panahon ng taong bayan. Mga taong lumipas na di ko na mabilang sa aking kamay. Sa wakas ay matutuldukan at mawawakasan. Bangungot sa Pilipinas, sisikat
Kapatid, panahon na ikaw ay gumising na. Hindi na kasinungaling, nililang ka lang nila. Sa kanya umasa ka, sumandal ka sa kanya. Pilipinas, ito na ang ating pagkakataon. Sabay-sabay tayo na Ikaw, ako, tayo naman. Pilipinas, bayan, tao naman. Isko ang boses ko. Isko ang boses ko. Ang boses ko. Pinagkait na bagay sa ating mga Pilipino. Isko na isko. Ang nais ko. Mabilis pa ang aksyon at kilos sa alas 4. Ikaw at ako, sama-sama tayong lahat sa pagbabago. Isko ang boses ko. Tayo ang boses ng Pilipino. Ang bigas ay pangunahing sa ating Pilipino, kaya dapat kayang bilhin ng maski sino. Subalit dahil sa importasyon, hindi na halos mabenta ang palay ni Pedro. Ang ating mga pobre magsasaka, bilad sa init at babad pa sa ulan. Masakit man sa kalooban nila, presyo ng ani mababa pa sa puhunan. Saan na tayo papunta? Hirap ng buhay, damang-dama na. Marami nang walang laman ang bulsa. Kumakalam mga sikmura, solusyon malayo pa ba? Sa Abono Party List, kapakanan ng bayan ang panalo. Sa Abono Party List, paglilingkod sa mamamayan ay totoo. Sa Abono Party List, ipaglalaban ang tamang presyo ng inaling produkto. Sa Abono Party List, ipaglalaban ang tamang presyo ng mga alagang produkto. Kailangan natin ang abono. Party List para sa magsasakang Pilipino. Kailangan natin ang abono. Party List para sa mamamayang Pilipino. Feel the cool sea breeze of Pangasinan. Relax, enjoy, and have fun at Amansinaya Beach Resort, your great escape as we go through this pandemic. Experience the sun, sand, sea in Pangasinan. We offer our guests a coastal village vibe with beachfront cottages and other complimentary activities. Come and visit Pangasinan, Bilis. Bilis kilos. Okay. Ang inyong lingkod, Action Ri Fernandez Hortaleza alias Mr. Ri. At ako pa rin po ang inyong lingkod action, Jesse Perez. Si Conrad Alvarez pa rin, ha? Conrad Alvarez pa rin sa ating Master Control, si Boyet. At kasama pa rin natin siyempre ang taong mas gwapo pa kaysa kanyang ama. Every Tuesday. Wala ka dito, kaya ako ang bida ngayon. Every Tuesday, hukuhos natin. Si Cap Richie Richie. Abalos. Every Okay. Martes. Yeah, okay.
siya po yung nagnanais na maging sangguniang panlalawigan member ng 4th District na may 4 na bayan. Ngayon, nakikita po ng karamihan, itong Mangaldan, San Fabian, Manawag, walang problema sa pag-asenso. Pero itong landlocked na San Jacinto, parang walang nakikitang promise. Ano bang plano mo, Richie, sakali, para sa San Jacinto specifically? Ano ba ang dapat? Po kasi, ang nakikita natin dyan, lahat ng mga taga San Jacinto nagtatrabaho halos sa katabing bayan. Ay, ganun ba? Oo, kasi wala po silang masyado Yan. mga nakikitang negosyante na doon na nagtatayo. Walang tourist spot. Walang tourist spot kasi medyo pero kung tutusin meron naman. Kung talagang gusto nilang puntahan in a sense pero private yung tourist spot. Dati po kung naalala nyo meron doon parang resort. Naalala nyo ba yan dyan sa may banda? Yes, oo. Yung kay Oo. Mr. Engineer Karamat ba yun? Naalala niyo yan? Oo. Oo, di ba? Isang malaking resort yan dati. Karamat ba yun yung mayari? Ang kasama po natin sa Aguila, dyan po Ay. sa bayan ng San Jacinto, si Attorney Apple Abarcar. Ah. Yan po ang kasama natin dyan. Ang kanila pong sinasamahan ng Aguila at lalo ng Abono. Sila po ang ating kasama dyan na nagpupush sa Abono Party List na kaalyado natin dyan. Ngayon, ang pangarap din po nila, tama po kayo Action Ray, na parang pong napag-iiwanan itong ating bayan ng San Jacinto. Dahil nga parang walang masyadong pumapasok na investor. So, diyan po natin titignan at sasamahan itong mga kasama natin na paano po matutulungan ng San Jacinto na mapagbigyan ng magagandang investor. Bakit po kulang? Bakit wala po naiiwanan ang bayan ng San Jacinto? Pero ang bayan ng San Jacinto, kalahati po niyan, flatland, kalahati po, bundok din po yan. Dahil po bundok yan. Tama yun. Marami pong, nandyan din po ang farm ng ating Pamilya Lambino, ang orchard farm nila dyan sa Barangay Lubong. Lubong. San meron Jacinto. po sila dyan na parang farm na kaya taga San Jacinto rin sila kung tutusin. Oo. So, Yung nabanggit mo yung tourism dyan na dapat ma-develop. Bakit yung neighboring town na San Fabian? May tourist spot na sila ngayon dyan eh. Na dinadayo. Katabing dagat kasi. Hindi yung Sa bundok. Ay, yung nasa sa- rice field. Rohaim. Rohaim, Highlands, Ano ba yung isa doon? Yung Milagrosa. Hindi yung isa yung parang nakita data sa isang TV yun. Lager. Alam po doon. Yung Highlands Yung- na po. Kailan nga? Highland po yun. Yung may kikita po yung yung nasa taas po na sightseeing. O yung tatlong bundok pa. Iba rin yun. Hindi rin. Yung Sa tabi pinupunta nila yan eh. Ngayon lang. Bikers din. Kasi marami nagbabountain bike dyan. Bikers Oo. din. Nakalimutan ko lang yun pero napalabas yun sa TV. Ano kaya yun? Na Actually, marami kasi talaga. Marami pwede sa... ngayon. Sa hindi Fabian kayo- marami. San Fabian yan. Beaches eh. Hindi ba pwedeng magaya ng dahil malapit lang to sa San Jacinto. dapat po talaga, mag-push talaga. Magkaroon tayo ng ganon. At tingin ko dapat magkaroon ng extra push yung LGU. Yun. Na magkaroon po ng na magkaroon ng confidence yung, sige, tutulungan namin kayo. Magbukas tayo para mo makilala ang San Jacinto. Ano po ba ang produkto ng San Jacinto? Kasi po katulad po ng Mangaldan, meron po tayong tinatawag na tapa, Romanas Peanut Brittle, nandyan po ang magandang slaughterhouse natin. Ang Manawag, shrine po, nalalaman natin, no? Ang San Fabian, dahil may beach. Ano po ba ang i-offer? So dapat po, bigyan po ng pansin ng tourism or tourism office ng San Jacinto para po kasi yung tourism po kasi ang laki po ng hatak niyan sa mga negosyante. Pag maraming pumasyal, mas maraming mamamalengke, maraming bibili ng produkto, Tama. mas maraming karoon ng trabaho, mas marami pong makikinabang na tao. Pero pag kayo-kayo lang po kasi walang bumubisita, so yung pera ng kayo lang. So, Pero kung mayroon pong ibang lugar na doon igagastos sa bayan mo, another infusion ng pera Dapat yun. yun. yes, narinig ko na nga rin dyan eh. Parang itong isang may-ari ng mall sa Dagupan, si Isay, sabihin ko na,
nagplano na yata dyan na magpunta dyan at mag-invest. Kahit pumaliit lang na CSI siguro. Oh, mga ganyan. Pero iwan ko, tanungin ko kung bakit hindi pa natuloy yun. Oo nga eh. Yun na yata ang target eh, yung sa lugar na yun, Mhm. yung may gasolinahan. Parang narinig ko rin po na gusto na rin nila kasi ibang-iba po na magkaroon na po. Lalo itong nangyari sa pandemic natin. Mm-hmm. Naka-experience po tayo na ang bukas lang mga grocery, mga supermarket lang na kailangan pa nilang tumakbo sa ibang bayan. Yeah, oo. Wala silang sarili. So, tama po yung mga negosyanteng katulad po nila na maganda magtayo po ng yung tamang sukat na para po ma-accommodate po yan sila. So, dapat yon magkaroon ng parang incentive sa mga investor na siguro kung paano nila siguro yung sa pagbabayad ng buwis, Tax holiday, tax ganun. holiday, para po naman mainganyo sila. Pero, di ba may isang planta dyan ng bote, yung soft drinks? Yung RC po. Kay ano po, doon sa lupa po ni George Lee, ang yeah. namayapang George Anong Lee. nangyari na yon? Nandiyan pa naman po. Nandiyan pa I naman. see. Tsaka nandiyan din po yung dressing plant nila sa Magnolia. Ayun. So isa pong malaking negosyo din yan na marami nagbibigay ng trabaho sa bayan ng Sarasito at mga karati. Si George Lee nga, George Lee. Doon po. Mm. So, pero nga po, dahil siyempre kailangan po sana hindi po stagnant, tuloy-tuloy. Parang po sa Mangaldan, alam naman po natin para pong maliit na dagupan na yan, dahil lahat ng klase ng bangko nasa amin na rin po, sa awa ng Diyos. Lahat po ng bangko nandun na. Meron na rin po ng lahat ng kainan na fast food, nandyan na rin po. Grocery, nandyan na rin po. So, nakikita nila kasi na Yung malalaking Magic at CSI, meron na yan. rin po, meron na rin. Totoo. Mahal. At saka kung di ako nagkakamali, nakabili po ng lupa ang SM dyan. Wow. Oh, hindi mas magandang ma-develop din bili po ang ang SM dyan. bayan ng San Kasi Jacinto. yung pamilya po nabilan, kaibigan ko po. Diyan po sa harap ng palengke. So, later on po, dahil sa pandemic, baka lang naantala yan. Pero, baka pagka sa awa ng Diyos, after na mag-normalize tayo, tingin ko kasi itong ating pagiging new normal na naka-face mask medyo matatagal-tagal ang patahin ng ilang taon pa. Taon, taon. Tingin ko, sa akin kasi nag-adjust pa tayo Ang ibig ko sabihin, kung perfect na ang gamot, kahit sabihin ko, palagay mo, tayo, okay na. Pero may mga ilan-ilan pa. Magsusuot ka pa rin ng face mask, ayaw mo rin kasi magkasakit. Kahit sabihin na nilang, pwede na, dahil medyo mababa na, may gamot na. Still, magpe-face mask ka na. Ay, Right. gusto ko lang pong gusto ko lang idagdag na kwento. Meron akong pinanood na documentary sa isang Japan, tungkol po sa Japan. Aha. That was nung yung documentary ginawa po ng 2016, 2015. Pinakikilala po, yung alam mo na, naglilibot sa Japan. Ang nakita ko, napansin ko lang po sa Japan, yung mga tao pong nagsumasakay sa transportation, naka-face mask. Naka-face mask. Sabi ko, ba't may mga ilan-ilan? Sabi ko, ano bang year ito ginawa? Tinignan ko 2016. 2016. Pandemic. So, ibig sabihin pala, before, mayroon na. meron pala silang kaugalian na pag sila po ay masama ang pakiramdam, sila mismo ay magsusuot ng face mask. Yun. Pag pumunta sa public transportation, para bang respeto nila sa mga nandun na pag ayaw nilang manghawa. Voluntarily, ha? Ganun pala sila doon. Tapos nakita ko may mga videos na pati mga bata sa eskwelahan nagpe-face mask. That was 2015, 2016. So ibig sabihin, pag merong hindi pala magandang pakiramdam yung bata, in respect sa mga katabi mo, sinisipon ka, inuubo ka, magsusuot sila ng face mask. Magandang attitude yan. Yun po ang sinasabi ko. Kaya ito po, pagka sakali po, awa ng Diyos, hindi nadasal naman natin, bumalik tayo sa old normal. Kasi yung old normal, yung walang face mask, wala tayong iniisip, pwede tayong yumakap, pwede tayong makibeso-beso, pwede tayong makipagkamay. Yun naman ang gusto natin, ibalik sa dati. Kaya lang, nakikita natin, medyo mayroon pang transition period, matagal-tagal Mahaba-haba. mahaba-haba pa. Mape-perfecto na ang susunod na mga bakuna natin. Baka talagang hindi na tayo mahawaan talaga. Kung mahawaan man tayo, very slight na lang. At may gamot na over the counter later on na pwede na natin bilhin. At ang wish natin sana for the next years,
na itong gamot na pang COVID, libre ng gobyerno. Oo, Under ng tama DOH. yan. Oo. Yung pang isa, Dapat baka ang ito na, ililibre na itong mga gamot para sa severe. Hindi na po bibilin. Yan, diba, for the next 5 years, dapat libre yan sa gobyerno. Yan nga testing pa nga makamahal eh. Testing ng Dapat libre. tama. Pinagkakakitaan lahat eh. Mambihira naman. Dapat ngayon Ano ba? ang susunod pong dapat pagtuunan. Total, isama na yan. Kung may bill si Duterte, pati bill sa health services, itaas na rin natin. Tama yan. Pero anyway, nabanggit nila kanina ni Richie sa ni Jesse na itong pagpapabakuna. Alam ba niyo mga kaibigan na malaki na ang nabawas sa mga urong-sulong na Pilipino na magpaturok lang COVID-19 vaccine? Percentage. Oh, yun eh. Kunti na lang ha. Survey mismo ng Social Weather Station, nagsasabi na 8% na lang, repeat, 8% na lamang Ang hindi mula sa dating 18% ang ayaw magpabakuna. 8% na lang. At yung survey na yan, ginawa last month pa. Kasama kasama yung kaibigan mong nasa PAW. Pababang bilang ng mga ayaw magpabakuna. No? Dati kasi 33% ayaw. Yan ay nung Mayo 2021. Bumaba ito ng 21% Hunyo. Bumagsak uli 18% September. At Ayan. ano nangyari? Yun ay 18% na nga lang. Ano? Kaya 8% na lang. 8% ang ayaw magpabakuna. Yeah, yun pa rin yung mga naniniwalang, yung mga 8% na hindi ayaw magpabakuna pa, ay yun yung mga naniniwalang pagka sila nagpaturok daw ay magiging zombie. O yun eh. Yun dati. Urong-sulong sila sa pagpapaturok ng Oo. bakuna. Pero ngayon, tingnan mo natatakot naman, dahil may sakit akong iba. Baka lalong lumubha. Ganun eh. Meron namang bawal sa kanilang reliyon. Reliyon, Ewan totoo ko yan. anong reliyon niya na nagbabawal, ano? Ano ba? Mayroon, alam ko yan. Meron po, Oo. kasi doon sa barangay ko po, meron pong, babanggitin ko ba? Kasi Nya. grupo Hindi po nung Ah. na hindi po sila parang Ayaw magpabakuna. Ayaw po. Yung mga tausog din daw. Ayaw, takot din daw. Yan, sa Yun Mindanao. ang no? kagabi lang yan. Tausog. Ayon kay kay Presidenta Duterte mismo. Biro mo. Mga Muslim na tausog, ha? Ayaw magpabakuna dahil sa relihiyon. Nako. Yung iba naman, nahirapang magpa-schedule dahil marami rin nagpapabakuna. Kaya, pero grabe naman. Pero ngayon, nagpunta ng Regional Medical Center, unlike noon na ang haba. Pero ang haba ngayon, ng pila. kukunti na lang. Siguro nadatnan ko kanina mga 15 na lang. Kung ganun, tama yung sabi rito na bumaba na ang bilang ng Yeah, mga... 15 ha. Kaya hindi na kumikita yung may fish mask eh. Ay yung nagtinda ng fish shield eh. Pag pasok mo kasi ng Regional Medical Center, Hindi lang face mask. required kang magano ng fish shield. Oo. Ngayon, kumusta ngayon ng tinda? Kako, wala na sir eh. Kukunti na lang yung nakapilang magpapabakuna. Kasi ngayon simula nung pumutok yung Omicron, parang doon din pumutok na dali-dali rin silang nagkipila sa mga... Yan, Yun po ang napansin ko. Tama. Bigla pong ang dami pong tao daming gustong magpabakuna. Tsaka isa pa, yung ginawa ng gobyerno na no vaccine ay No ride. no ride, no gala-gala. Marami yan din yung talagang ginamit na ng gobyerno yung kanyang... Kasi nung araw pwede nating sabihin na hindi ako magpabakuna dahil kulang naman. Ngayon hindi mo na pwedeng sabihin Hindi na na, dami oo. na pong stocks Marami na pong available na bakuna para sa lahat. So pwede mong sabihin nung una, wala tapos na yung bakuna, ubos na yung stock ng munisipyo. Totoo naman. Wala na pong dumating, kaya schedule ulit ng next week, ganon. Ngayon hindi na Sobra-sobra pa nga Andan, araw-araw na po ang pangbata, pangbatanda, first boost, saka booster. Andan na po So wala na pong dahilan. Lalo po nag-surge po si Omicron. Kaya natalo. Pero napanood ba niyo sinabi ni Pangulong Duterte mismo na tama na raw yung 2 doses ng bakuna. napanood ko Wala na raw yung booster. What do you think? Yun nga eh. Siya mismo nagsabi. Biro mo yan? Sapat na yung 2 dose. Hindi tama na ako dahil isa ako nung yung Jensen. Tapos booster nga yung dalawa rin ako. Ang dalawang tanong ganito. Kasi ang flu vaccine, yearly tayong nagpapa-flu vaccine.
Ang alam ko sa COVID, yearly ka rin magpapabaksin. Dapat. Tama, no? Oo. Oh, hindi ito na napaboost na ba? Ibig mo sabihin, at tulad nun, last year, April, itong 2021, nakadalawa ako na tas buboosteran na ako nitong sa Biyernes. Oh, Di ibig pangatlo. bang sabihin, hindi ka magpapabakuna ulit ngayong taon kasi ngayong flu, October ako last year. Oo. Nung 2021 October, nagpaano ako ulit kasi yun nga ang vaccine. So, ibig sabihin, di ba COVID ganun din, yearly ka na rin dapat? Oo, parang yung Yearly katulad ka na. nung Oo. ayun nga, Hindi lang- yung mga flu, 'di ba? May flu vaccine tayo yearly. Oo. So, itong si COVID, na pang-COVID, yearly rin yan. So, Mm-mm. magpapabakuna ka ulit ng 2 beses na naman. Oh. Pero sana, hindi na 2. Sa susunod sana, Isa. tagi-isa na lang. Yan. Oh, parang flu, di ba? Ang pneumonia ata 5 years ba yun? 5 years ang 5 years pneumonia. po, di ba? Mm. Oh. Kaya ngayon, ang itong pong si COVID, dapat yearly talaga magpapabakuna ka. Kasi Oo. mawawala ng effect eh. Tama, Diba? oo. Hindi, kung nagpa-booster ka, another 1 year na naman. Kaya for Tama. 1 year na itong booster ko siguro sa Biyernes. Kung yun ang kasi wala pa namang talagang guidelines. Later on, itong COVID vaccine, hindi na libre. Oo, tama. Yung panghirap. Oh, Yan, hindi next na time, bayad na tayo nito. magbabayad na. Pero sana, parang si gobyerno kasi, parang yung flu vaccine ko, Mm. bigay po ng DOH yan eh. Mm. Sana po, kahit pa paano, mag-allocate sana sa mga mahihirap. Yun Yes, nga. oo. Para po yung mga hindi po apuspalad po, libre po ang susunod ng ilang taon na libre po ang COVID shots na galing sa DOH. Okay. Naiikot na lang po sa barangay. Oh, Magiging normal na po na yung may pera. 8801 ha? 8801 sabi naman niya, Sir, kaya po dumami ang nagpapabakuna ngayon na overcome na nila yung takot sa Dengvaxia vaccine. Kaya Pwede rin. voluntaryo na sila ngayon. Pwede rin. Kasi po, Thank you, ha? thank you po dyan, sa buong mundo na daming nagpabakuna, ilan na ba nakita nyo na talagang nag-critical lang Hindi naman talaga, di ba? Wala Sa na. percentage, meron siguro, pero napakaliit ng percentage Negligible. na hindi kailangan katakutan itong bakuna. Dahil ilang milyon buong mundo Kung mayroong mang problema yan, di sana nabalita na, alam na natin yan. Ngayon pa sa social media, ang bilis ng pati nga pic, nandyan. Mm. Diba? Yo. Ito lang ang mahirap sa sa ating ang advantage sa social media at saka sa digital information, ang bilis. Oo, totoo yan. Pati fake, ang bilis din. Oo. Di ba? Oo. Pati Oo. yung vaccine ID ngayon, napitik na yun talaga. Okay. 6212, mga sir, ano po bang religion yung tinutukoy ninyong ayaw magpa-vaccine? Actually, sa akin, hindi ko alam. Ewan ko sa dalawang ito. Meron akong alam, pero wag na muna. Opo. Kasi based po sa barangay ko. Tanungin natin si Kwan, si Pao Attorney Rida. Yung ayaw magpabakuna. Yung ayaw magpabakunang Pao Chip. Ay, nako. Kung may relihiyon yun. Related kaya sa relihiyon niya? Oo nga ano kaya? Kasi sabi niya, maski magpatisting lang daw siya araw-araw pag lang magpabakuna. Ayun ha. Hindi, tsaka may hinihingi siyang klaseng brand ng bakuna. Wala pa naman yun Kaya ayaw niyang magpabakuna. May bakuna. Ang hinihingi niya. Lahat na nandyan. mayroon siyang brand ng Pfizer, bakuna. May Moderna, may Sputnik, may Sinovac. Diba? Yung kanina yan, nag-text ulit. Sirs, yun ba ang relihiyon na ayaw ding magpa-blood transfusion? Ewan ko rin. I Diba? think your guess is right. Ganun ba? ganun. Yan. Alam ko Ayaw yung relihiyon nilang, na ayaw din magpakabit ng anumang sa kanilang katawan pag nakasakit. Yan. Ganun ba? Mm-mm. Ngayon ko lang alam na may religion na ganyan. I see. Okay. Pero yung tausog talagang belief nila yon, hindi yung relihiyon.
ayaw nilang magpa-bakuna. Mhm. Respeto na lang natin. Basta, siyempre, hindi naman sa mga kasama natin sa ibang reliyon, Oo. sarili niyo pong desisyon. Pero, Believe nila yun eh. pero po, siyempre, ang gobyerno po nagtatrabaho rin para sa mas marami. Right. Para po maprotektahan ng mas marami. Pero pagka nagkasakit po kayo, wag naman po sana, dahil hindi natin dinadasal, siyempre, tutulungan pa rin kayo ng gobyerno. Sa gobyerno pa rin kayo siguro makakabigay pa rin ng tulong sa inyo. Ito naman. From 0012, I am from San Jacinto. Sana nga, yung bagong SP, Sangguniang Panlalawigan, ano? Yung bagong SP ay makaisip kung paano uunlad naman itong bayan ko na admittedly ay naiiwan. Ayan, Thank you very much po. Alam niyo po, Yung bagong uupong SP member. alam niyo po, Challenge yan. salamat po sa inyong question na yan. Lalong-lalo na pag nakasama ko po itong ating kinakandidato naming pinipresentang governor na sa Aguila, na magiging kasama ng siguradong ibabalik niyong Vice Governor na Mark Lambino. Ito pong si Monmon Gigo III. Hindi lang po yan doktor ng politika, negosyante rin. Hindi po malayo na pag kami po ay nagkasama-sama dyan, katulad po sa kwarto, ilalaban ko po kayo na kaya po ay mapagbigyan at mabigyan ng magandang oportunidad na magkaroon ng mga negosyo dyan. Yan. Hindi na natin itatago sa Binalonan, ang ganda po ng negosyong Yan, yan. Kaya hindi po malayo ang San Jacinto ay maging ganyan din po, mabigyan kayo ng pagkakataon, mabigyan ng mga investor dyan. Yan. Dahil yun naman ang nakikita na kasagutan ng Aguila na dapat po mas maraming mahikayat na investor at wag silang matakot sa probinsya ng Pangasinan. Right. Maging investor friendly tayo para po mapagbigyan silang makapagnegosyo dito dahil doon po mas marami pong trabaho. Lalo na po ngayong naging pandemic, ang kailangan pong plano dito isa pong malaking plano paano po mai-recover ang ekonomiya ng probinsya. Right. So, ang susunod na dapat na tatrabahuhin pag makaupo itong ating Governor Ramon Mongigo III, isa pong matinding plano na magkaroon na ng sariling trabaho yung mga nawalan ng trabaho, yung negosyong nawalan ng negosyo dahil kailangan matutukan sila, masuportahan sila para makabalik ulit sila sa kanilang mga paa. Yan. Ang pinakamalaki pong tinamaan, alam naman po natin, is yung tourism. Dahil ang Pangasinan is sa pinakamaraming beach yan sa atin. Hotels, ang dami po, malawak po tayo. Shoreline, grabe. Kung wala pong tourism, wala pong dumarating na other source ng pera galing sa ibang lugar. 'Di ba? So, Yes, sir. yan po ang gusto nating tutukan. Yang pagbabalik ng mga tourism businesses, mapatutukan. Ang dami po dyan. Waiter. Ang dami pong natanggal sa trabaho dyan. Entertainment, isa pa yan. Walang piyesta, yung mga orkestra. Yung mga dancer na binabantay mo. Yeah. Captain Jesse, hindi ka na tumitingin sa pagtingin ng mga dancer na nasa harap. Kasi Action Ray, di ba? Oh. Oh my God. Kinakausap ko yung Action Ray. Ito mo, nakatunga nga. May kilala nga ako dyan. Mayroon sang sound system. Nagsara siya ngayon. Oh. Ngayon lang Yan po ang ibig the other sabihin. day, hindi na niya nirenew yung kaya. kanyang permit niya. Okay, Correct. Dahil hindi wala silang kita. Yun po ang isang gusto kong talagang yung mga nasa tourism, entertainment, kawawa po yung mga yan. Simple lang yun na Pero klase ang ng laki hanap niyan. buhay. Laki niyan. Pero Imagine. Kasi for example, meron kang isang resort o restaurant. Hindi mo na, kung wala nang pumupunta, paano mo i-maintain yung tao si sweldo na diretso? Yes. Tama. Wala So ngayon, nandito na tayo sa stage ng pag-angat. Kailangan ibigyan na rin ng programa yung mga yan para makabalik sila ng mas madali. Paano po? Through the LGU, baka pwedeng pagbigyan. Sige, mag-permit kayo pero meron kayong discount. Pwede kayo magbayad ng unti-unti muna. Kasi, alam naman natin, hindi sila kumita. Nalugi sila.
marami pang tinanggal sila sa trabaho na mga empleyado Correct, dahil hindi na nila masweldohan. Sa Oo. parlor, mga beauty shops. Ang dami pong naging problema. So, yan po, yung nagtanong ka sa Nasinto. Makakaasa kayo dito sa Agila. Yan. Ibibigyan natin ng magandang plano at para po matugunan yung problema nyo dyan. Yan, yung mga taga San Jacinto, San Jacinto, may pag-asa pa. Incidentally, Saint Hyacinth. incidentally, ang late wife ko po ay taga riyan. Bayan ng San Jacinto, Barangay Lobong specifically. No? Bayan, meron siya. Ah. Sabi ko na sa'yo, kanina ko pa inulit eh. Okay, so mga kaibigan, we don't have the luxury of time anymore, kaya kinakailangan ng magpaalam. Richie, anything you would like to add? Yeah, thank you again sa inyong dalawa na lagi kong yaantay itong araw ng Marites na makasama kayo. Kaya Marites? Pero yung narinig din, hindi to Marites ha. Fax, ilang mga ito, fax. Yung mga ito, hindi to Marites. Hindi to Marites. Katotohanan po talaga. Talagang latest na to. Ano ka mo? Fax. Fax. Spell mo nga. F-A-C-T. Ayan. FACT. Ako. With S. Marami. Okay. Ito po, nagwawakas po ang Pangasinan Bilis Kilos. Ri Fernandez Hortaleza alias Mystery, ang inyong lingkod na nagsasabing, mahal na mahal ko kayong lahat, lalong-lalo na ikaw. At ako naman si Aksyon Jesse Perez. Sama-sama tayo, Pilipino. Right. Si Action Colonel Bres Master Control. Bueno, hanggang bukas po, babalik pa kami sa PBK. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcast.